Grabe, bumomba to si kuya. Bomba! Tinanong ko siya kanina, sabi ko sa kanya, ang tagal na ng motor mo, di mo ba naisip ni minsan na magpalit na lang? What's up mga katodo, magandang araw sa ating lahat guys. Welcome back to our new vlog. And ngayong araw na to mga katodo ay pupunta tayong Binangonan. So itong binabagtas natin ay C6 to. And ang tagos nito ay papuntang Taytay Market, kung familiar kayo sa mga mahilig mag-shopping dyan. So ito yung daan nun. Ito yung daan papuntang Taytay, Tanay, Antipolo. Galing Bikutan yung dulo nito sa kabilang side. So ngayon ay pupunta tayong Binangonan guys. Kasi kung naalala nyo sa ating previous vlog, itong kapatid ko talagang ang kanyang Honda Beat, kung sino man ang mga nakapanood sa inyo nung ating review ng kanyang lumang Honda Beat na yon guys, 2019 Honda Beat. Pero sobrang alaga ng kapatid ko hanggang ngayon, buhay na buhay pa at ang ganda pa manakbo ng kanyang Honda Beat. So pupuntahan natin ang kanyang pinagkakatiwalaang shop mga katodo. Yun talaga yung nagme-maintain sa kanyang motor at alagang-alaga ang motor niya ng shop na yon. Nung nakaraang vlog hindi pa nagawa yung kanyang bola so pinalitan na yung bola niya. Ngayon updated na yung bola niya, parang 12 na ata. Kasi nung nakaraan 14, grabe yung drag. So pinabago niya sa 12, kung hindi ako nagkakamali. Mamaya tanungin natin. Ngayon ang ipapagawa niya ata ay yung pairing niya. Papipinturahan niya yung pairing niya. Tignan natin kung kaya nating antayin kasi wala pa tayong tulog. Uy, may checkpoint. Comelec checkpoint. Good morning. Comelec checkpoint. Kasi mag-ano na pala mag-election na, kaya may checkpoint. Ang sadya naman natin doon katodo, actually apart from sasamahan natin ang ating kapatid, may titignan din tayong part para sa ating Honda Click guys. Kasi kung nasubaybayan nyo at masugid kayong taga-subaybay ng ating vlog, bumitaw na po talaga ang dashboard or yung screen ng ating Honda Click. And isa pa yon, matanda na rin yung Honda Click na yon. So matagal-tagal na rin sa atin yon mga katodo. Kaya atin siyang titignan kung magkano. Kasi nung nag-Shopee Gaming tayo nasa mga around 5,000 plus. Wala pa naman tayong perang pampagawa, pero mas maganda nang may idea tayo sa kung magkano yung gagastusin natin. And then malay natin baka mas mura kung meron sila sa shop, makapag-inquire tayo. At baka doon na rin natin ipakabit kasi mukhang ayos din sila sa electrical. Thank you. So titignan natin yun. Also ang ating spacer dito sa ating slider sa may foot peg banda ng ating pasahero. So shoutout kay kuya So titignan natin ngayon kung magkano. At hindi bushing ata ang dapat hanapin. Ang dapat atang hanapin is spacer, sabi nung mekaniko ng aking kapatid. Titignan natin kung meron sila. Kasi kahit saan ako maghanap guys, wala talaga akong mahanap. Hindi ko alam, ewan ko ba. Aray. Grabe, bumomba to si kuya. Ay, ito ang problema dito banda itong Barkadahat Bridge. So kakanan tayo sa east.
Bank Road. Kaya ata. Wala na. Huling nagamit natin itong bike natin guys January 2 ata, nung pinagawa natin to kay Orion, yung naputol yung tambucho. And ngayon is ano na ngayon, January 25. So 3 weeks na halos guys. Halos mag-iisang buwan na. Mag-iisang buwan nang hindi natin nailabas. Dito lang naman ang build up. Pagka nandyan, mukhang hindi naman ah. Pagdasal na lang natin. Diyos ko, ito yung traffic na kakaharapin ko mamaya. Patay tayo dito. O simula talaga nung nasulda yung putol nung pipe natin guys, ng mid-link, talaga hindi na masyadong nagbabackfire. Yun talaga yung dahilan nun, positibo. Okay na pala ang daan dito. Huling nagpunta ako dito, sira-sira tong daan na ito sarado pala talaga. Wala namang option pala talagang pumasok sa Baytown. Sabi ng aking utol. Bagong daan siguro ito. Keep Moving Avenue. Nakakatawa. Keep Moving Avenue. Bomba! Bomba! Naku, bahay-bahay pala itong lugar na to. Uy, ang laki ng butas. Turn left, tapos biglang right. Ay, grabe. Grabe na traffic. Grabe nga traffic. Kahit saan. Makikita ambay. Yo, what's up mga kadodo? Tapos na ang bisita natin. Thank you boss. Thank you. Napagawa na yung kanyang motor. Guys, binisita natin yung trusted shop ng aking kapatid, no? Moto ERT. Dito lang yan sa may Binangonan. So sa mga katodo natin na taga rito malapit, no? Sa Binangonan, Angono, maayos ang gawa nila guys. Ang dami nang napagawa ng aking kapatid dyan. And so far naman satisfied ang aking kapatid. Ang maganda kasi sa kanila guys, ang ayos nilang kausap. Honestly speaking, alam mo yung hindi ka tinatarayan. May mga ganun kasi tayong experience, no? Ako pag nagpapagawa ako ng motor, isa yun sa syempre hindi natin trip na susungitan ka. Yan. Sabi ng utol ko magkapatid yung may-ari, and talaga maalam din talaga sila sa mga scoot, no? So yung pinagawa ng kapatid ko ngayon ay yung mga pairings niya, pina-mat niya. Mga katodo, yung kapatid ko na yan, proud ako dyan kasi
Engineer pala yan. And ano yan, mitikuloso sa gamit niya. Sa totoo lang, napaka-mitikuloso niyan. Napaka-maalaga sa gamit, in short. Kung ako, no, hindi ako ganun ka-dedicated sa pag-aalaga ng gamit. Pero meron talagang mga tao, mga katodo na ganyan. At isa nga sa example niyan ay ang kapatid ko. Tinanong ko siya kanina, sabi ko sa kanya, ang tagal na ng motor mo, di mo ba naisip ni minsan na magpalit na lang? Yung motor na yan, first bike niya, first scooter niya, so talagang napamahal na sa kanya yan, guys. And ang estimate niya sa lahat ng mga nagastos niya dun sa mga unting-unting sira, modification nandoon, lumabot na siya ng 50. So hindi ko naman in-itemize kung ano talaga yung mga pinagbibili niya. Pero sa daming paggawa na ginawa niyang kapatid ko na yan, talagang hindi ako magtatakang umabot ng 50 yan. Kaya ganyan na lamang yan ka presentable yung motor niya ngayon. Imagine mo 2019 yan, yung motor niya na yan. And kung manakbo talagang okay na okay pa. I mean, hindi as pristine as before. Pero kung manakbo guys, hindi mo akalaing 2019. Ito dahil sa nakita natin yung gawa guys, napaisip ako ngayon na sila na rin pagawin natin dun sa Honda Click natin para i-make over yung Honda Click natin, no? Trip ko yung matte na finish nung pagkagawa. Kung ganoon naman kaganda, walang kaproblema. Sana talaga ma-try din natin, no? Makita natin yung motor ni Utol uli na nakasalpak na yung pairing ba, para makita natin yung tunay niyang itsura sa sa motor kapag nakasalpak na siya. Malapit na tayo sa bahay mga katodo. Thank you so much sa inyong pagsama sa atin today. And I'm so happy na kahit papano nasamahan natin ang ating kapatid. Ito talaga ang aming bonding time na masasabi kong common ground naming dalawa. Kasi motorsiklo talaga, gawa nga ng napalaki tayo sa hilig sa motorsiklo. Naway tangkilikin nyo pa guys ang ating mumunting channel. And of course, magkita-kita tayo sa susunod na video kung trip mo ang ating topic for the day. Huwag kalimutang mag-like, share, comment, and subscribe. And i-click mo na rin yung notification bell para updated ka sa lahat ng ating mga videos. And I'll see you on the next vlog mga katodo. Lagi nating tatandaan na sa lahat ng mga pangarap natin, maliit man yan o malaki, sipagan natin, kilusan natin, at itodo pa natin. Peace out guys. Brah.